Sari, good afternoon and welcome back again to my YouTube channel. So for today's vlog, i-share ko po sa inyo mga kasari yung mga naging fast moving items this week dito sa aking Sari-Sari store. So iba-iba po kasi mga kasari kada week yung pinaka or nagiging mabenta na items dito sa aking tindahan. Depende po kasi sa customer. Meron po kasi mga customer na panandalian lang at meron namang customer na yung parati nang bumibili sa'yo, ika nga ay suki mo na sa araw-araw. Kaya minsan guys, naiiba-iba talaga yung fast moving. So this week, i-share ko po sa inyo mga kasari yung mga naging mabenta dito sa aking tindahan. So kung gusto nyo pong panoorin mga kasari itong video na to ay panoorin nyo po para update na din, di ba mga kasari, malay nyo, parehas tayo sa inyong mga sari-sari store na naging fast moving na mga items. So, ayun po. Bago po ako mag-umpisa, gusto ko lang po mag-shout out sa lahat ng aking subscribers. Ayan, parami na po tayo ng parami. And salamat po sa inyong suporta, sa panonood nyo palagi ng aking mga videos. Ayan, shout out po sa inyong lahat mga kasari. So, let's start na po. Bago ako guys mag-start mag-vlog, syempre bubuksan ko muna yung ilaw kasi medyo madilim. So, open muna natin guys ang ilaw. Ayan. Lumiwanag na, diba? So, magsimula na tayo mga kasari. So, ayan guys, magsimula na tayo. Share ko na sa inyo yung mga naging fast moving items this week dito sa aking tindahan. Pansin nyo, ngayon po ay araw ng Friday. Share ko lang po mga kasari na kanina galing ako sa Pure Gold. Ako na ulit ang nag-pick nung mga o-orderin ko sana kay sir. Hindi pa ako nakakapag-bihis kanina bago umalis ay nandito na si sir. So pinapirma na lang ako dun sa dala niyang papel tapos ayun, umalis na siya. Kasi ako magbibihis na, nagre-ready na ako para umalis papunta ng Pure Gold at sa Genstar. Namili ako ng mga kaunti na ayan, gaya ng Frozen, yung mga ball pen, ayan. Tapos ako na rin yung nag-pick nung mga dapat nga yung orderin ko. So, let's start na po mga kasari. Mag-start tayo dito sa mga cup noodles. Sa cup noodles, naging mabenta po mga kasari yung lapas bat choy tsaka bulalo. Dalawang klase na lang yan. Fast moving this week din ang sardinas. Kada week po yata mga kasari ay fast moving ang sardinas. Lalong-lalo na yung 555 sardines na green. Tatatlo na lang yan. 10 peraso yata yung dinampot ko kanina sa inilagay ko sa cart sa Pure Gold. And then naubos din yung maliliit po natin na Alaska Evap at Alaska Condense. Yan, fast moving din yan this week. Dito naman po, fast moving is yung mga luncheon meat. Marami to nung nakaraan, ngayon ay dalawa na lang. So, i-share ko din sa inyo yung naging fast moving dito mga kasari is yung Century. Hindi nawawala yan Century sa fast moving. Hindi lang halata kasi hindi ako nagpapaubos guys. Lalo na yung flakes in oil and calamansi. Nung nakaraan naubusan ako ng calamansi kaya namili ako niyan sa malapit na wholesaler. Yan, yung Century Tuna with calamansi apritada is fast moving din. Parati din akong bumibili niyan. Hindi ko na nahihintay ang Pure Gold. Tapos, ayan. San Marino pala guys na easy open 85 grams. Yung maanghang, yung kulay yellow, yun guys yung maanghang. Fast moving din siya. At yung mga 25 grams na kape natin. Nagiging mabenta yung mga kape, noodles, asukal ngayong tag-ulan. Malimit na guys umulan dito sa lugar namin. Kaya ayun, di ba last week hindi ko na share yun na fast moving yung mga noodles tapos yung mga 25 grams. Ngayon ay mabenta na siya. Fast moving na siya dito sa store. And then next, naubusan din ako. Ayan, makikita nyo doble yung suka. Yung toyo po natin na 200 ml. Sobrang mabenta niya. Next is yung UFC ketchup. Hindi pa naman ako nito nagdampot kanina sa Pure Gold. Ubus na pala ang aking 100 grams na ketchup. Naging fast moving din this week yung mga maliliit natin na condiments. Ayan, wala nang suka dyan. So kapag kulang yung budget ni customer, naghahanap sila ng mas mura.
pero makakabili pa rin sila ng ganung brand. Kaya meron tayong mga small sizes of condiments gaya ng toyo, suka, kaya ayun, may nabibili sila. So, the rest, dyan sa ating delata and condiment section, yun lang po yung naging mabenta sa part na to. Dito naman sa ating snack rack or chicheria section, ang naging mabenta po dito is yung bikat. Naubos yung bikat natin. Dito siya nakapwesto. And then, yung hi-ho natin. Wala na pong hi-ho, manghuan, corn olay. Yan yung mga naging mabenta. Yung piatos ngayon, hindi ngayon masyadong mabenta. Mr. Chips, ayan, yan yung mga hinahanap. Tortillos, pillows, yan po yung naging mabenta this week dito sa aking tindahan. Oishi na pula. Yan, mabenta din yan ngayon po, mga kasari. Tapos dito naman po sa ating sabunan section, ang naging mabenta po dito is yung mga fabric conditioner. Gaya ng Surf Popcorn na pula, white, pink, lahat ngayon ng kulay ng ano mabenta. Maraming tinatry ngayon yung aking mga customer. Dati kasi, diba, red at pink lang yun na share ko sa inyo na fast moving, pero ngayon lahat tinatry nila yung kulay. The rest, ayan, bakante yung ating ano display. Fast moving bareta, mabenta din ngayon guys ang bareta. And i-share ko na din fast moving din kasi wala nang natira yung Max Glow po natin na dishwashing liquid. Maliit at malaki. Ilang araw na pong ubos dito sa aking tindahan. Dito ko kasi sila nilalagay sa pinakababa ng ating snack rack. And then next naman po, ito namang ating drawer. Yung laman ng ating drawer ay noodles at yung mga pansit canton, yung mga noodles natin na laki. May beef, chicken, spicy, labuyo beef, yung spicy hot beef, nanisin ramen, sobrang mabenta po mga kasari. Kaya hindi ako ngayon nagpapawala kahit meron pa. Ayan, ay dumampot na rin ako sa Pure Gold kanina kasi sobrang mabenta ngayon ng ating mga noodles. Next, ang mabenta naman po at ang tagal nang wala sa akin is yung Max White. Kapag walang Max White ako, ang nagiging mabenta is Max Yellow. Kaya nagdampot din ako nun kanina sa Pure Gold. Next is yung nisin na wafer. Yung tag 4 ko. Pero binibenta ko pa rin ng tag 3 kasi nasanay yung customer ko. So 7 na lang yung tubo natin sa isang balot. 20 pieces yung laman niya sa isang balot. Hansel Mocha, fast moving din po. And lemon square cheesecake. At the same time, Dewy Donut po natin na dito lagi nakapwesto. Naging mabenta din po siya. Pati po yung ating mga tagmimiso na candy na pinakyaw nung nag-outing dito sa malapit na events place. Amen. Talagang balot-balot lahat na naka-display ko dyan. Halos ay pinakyaw kasi marami daw silang kasamang bata. Tapos, fast moving this week din. Ito ang ating mga gummies. Gumagalaw yung gummies natin ngayon guys. Ayan o, halos maubos na. Kasi yung may mga bagong lipat dito na tatlong bata sila. Halos may at maya bumibili ng gummies. Pero okay lang yun sa akin guys, hindi naman abala. Gustong gusto ko nga na bumibili sila ng gamis dito kasi wala masyado nagtitinda dito yung mga iba kong kakompetensya ng ganyan. Kasi ayaw daw nila ng ganyan kasi konti lang ang tubo. Ako naman pinapatos ko pa rin kahit konti yung tubo kasi pang-akit din yan sa mga batang customer. And then fast moving sa mga nakasabit, syempre yung mga kape natin, Great Taste White, Kopi Ko Blanca, Kopi Ko Brown, Kopi Ko Black, and then Nescafe Original Twin Pack. Yan guys, yung mga fast moving. Fast moving din po ang ating Birch Tree, Milk, Chocolate, and Swag Pack po natin na Burr Brand. Fast moving din po ang Milo, tsaka yung mga Energen gumagalaw ngayon guys. And then, mabenta din yung ating mga toothpaste na, ayan, lalo-lalo na yung Colgate. Ayan, mabenta po yan. And, naging fast moving din po yung aking panindang Tasty. Yung limang Tasty, naubos lang po siya ng 2 days. So, ilang araw na pong ubos ang aking Tasty, may naghahanap na ulit. Pero, bihira lang kasi ako. Once a week lang ako pumunta sa Dali.
Kasi guys, gusto ko marami akong bibilihin para hindi sayang yung ipapagasolina natin, 'di ba guys? Kailangan mabawi natin 'yon sa ating ipapamili. Hindi naman magpapagas tayo ng 100 tapos worth 500 lang yung ating bibilihin, 'di ba? Talo pa tayo, wala tayong tutubuin. Kaya iniipon ko muna yung aking mga bibilihin para naman kapag madami, medyo malaki yung tubuin natin at ano din, mabawi din natin yung ipapagas po natin. So, yan po yung mga naging fast moving. Sa Sonrox po, lahat ng kulay ng Sonrox, kahit color safe, lemon, tsaka original, fast moving po lahat ng sizes. Mabenta po lahat ng sizes sa akin. And then, fast moving din po yung mga alak po pala natin. Lalong-lalo na yung maliit na Red Horse. Red Horse na malaki, yung litro, mabenta din siya. Yung grande, hindi masyado. Kaya pansin nyo ko konti guys, kasi nandito lahat yung anim na case. Ayan guys, oh, sa labahan, anim na case yan. Walang dumadaan na ahente. Tingnan nyo guys, napaka messy nitong aking alak section, kung ano-ano nakapatong, diba? Yan talaga yung hindi ko mapanatili na malinis. Parang nagiging patungan ko kapag, syempre guys, hindi, dito kasi sa side na to, kapag ayan, oh, hindi siya agad-agad makikita ni customer na hindi naman sasabihin nila na, ay, ang kalat naman ng tindahan na yun. Kaya, dyan ko napapapatong lahat ng mga gamit, mga kasari. And, tinanggal ko na rin kasi yung mesa dito sa sulok na to para magluwag. Ayun na siya, yung dating lamesa dito. Andun na. Tapos, naging fast moving din guys, pansin nyo, yung 4 ko, dadalawa na. Yung kakabili ko lang parehas yung puno dito yung jean bilog tsaka jean bilog doon. Tatlo na lang yun. Tapos bawas na din dito. Mabenta guys yung jean bilog tsaka 4. So, naging fast moving din po yung ating panindang itlog. Ito ay 2 tray kanina. Kasama yan dun sa pinamili ko nung ako'y nag-Genstar kanina at nag-Pure Gold. Ayan. Bumili ako at least kahit 2 tray kasi marami na talaga naghahanap ng itlog ko. Kasi 7 lang po ang aking bentahan ng itlog. Namamahalan na kasi sila kapag 8. So, pinili ko lang guys yung pinakamurang itlog dun sa palengke. 175 yung pinakamura. Kaya, pinili-pili ko talaga mga kasari kung alin yung medyo malaki-laki para naman hindi lugi si customer, diba? Dapat nga ang itlog ang bentahan sa islang, diba po? Kaso hindi na talaga kaya ng budget. Kasi ang mahal ng mga bilihin ngayon, lalo-lalo na ang itlog guys, patuloy yung pagtaas ng itlog. So yan po mga kasari, yung mga medyo hinihingal na ako mga kasari kasi dire-diretso ako magsalita. Yan po yung mga naging fast moving items this week sa aking sari-sari store. At sana nag-enjoy po kayo dito sa aking video for today. Natutulog ang aking baby na si Lulu. Pakita ko sa inyo guys. Baka magising. Ayan yung kanyang higaan. Hindi yung kanyang kulungan. Ang laki ng kulungan pero ang liit ng aso. Kasi baby pa siya mga kasari. So kung nagustuhan nyo po mga kasari itong aking video for today, yung pag-share ko sa inyo na naging fast moving items this week dito sa aking tindahan, don't forget to like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel at pakihit na rin po ang notification bell para always po kayong updated sa susunod ko pang video. Bye guys! Keep safe everyone! Bye!